Hi guys! Welcome back sa aming channel! It's me again, Charlie! And I'm Clark. At welcome back sa Charlie and Clark Vlogs! So yun, for today's video, naisip namin gumawa ng panibagong backdrop para sa aming YouTube channel kasi nga napapansin niyo medyo redundant na yung nagagamit natin. So white wall lang yung meron tayo, plain white wall. So kaisip kami gumawa ng panibagong backdrop na lalagyan namin ng words na YouTube. YouTube. Kasi tapos lalagyan namin siya ng gold play button. So yun, gawa na namin yung unang part ng backdrop na to, which is yung gold play button at saka yung mga letters niya. So ang mangyayari na lang ngayon is ikakabit natin siya sa ating pader. Yan, yung nakikita niyo yung pader na yan. So simulan na natin in 3, 2, 1. Color na background namin. Dito kami lagi nag-vlog. So yes, see. So yun na nga, maglalagay na tayo ng ating gold play button sa pader at ilalagay natin yung kulay pink natin na piling kulay. So ito siya. Tadaan! Ayan. So bumili kami ng wallpaper para gamitin dito. Tapos, ang next na lang dyan is ididikit natin siya dito sa wall. Ayan siya. So try na natin ngayon. Sisimulan na natin siya idikit sa pader, yung mga nagawa nating wallpaper kanina, yung mga nagupit natin. So meron tayong 3 layers para lang sakto kapag nakaupo tayo. So let's go! Let's get started! Let's! Look at now, guys! Yan, try natin. O, diba? Ang very bright niya kapag natamaan mo. Kasi, ang technique daw sa mga napanood naming mga vlogs about this is yung lalagyan natin ng light colors yung sa likod para kapag tinatamaan siya ng ilaw, magre-reflect, yes. Parang it shines like a diamond. Like diamonds in the sky. A few moments later. Yes, tapos na yung background. Pinaka-base ng backdrop natin. So, yung next natin ilalagay is itong ginawa nating gold play button. So, ito is made of yung console na parang ginagamit sa swelas ng chinelas. Yes. Tapos ito, wallpaper lang to. Tapos kinat out na lang namin ng triangle para magmukhang play button! Diba ang bongga? Meron na kaming play button. Yes, yan. Tapos dito lang natin siya ilalagay. Right behind this. Sige, laban. Ilaban natin. Yan. Tapos try mo nga siya gusto mong nakaupo ta. Yung sakto. Pata mo dito. Yeah, yan na nga. Kinakabit na niya isa-isa yung mga
letters. Yes. Lalagyan muna natin ng pandikit tong mga letters na ginawa natin. Para maidikit natin sa ating backdrop. Yeah, yan na po. Double-sided tape yung ginamit namin para assured na matibay siya at didikit talaga. So ngayon, ikakabit na natin pa sa ating wall. A few moments later. Patapos na yung YouTube. Para ka na talagang official vlogger ng YouTube. Yun na nga, natapos na namin yung backdrop na ginagawa namin. And okay naman siya. Ito yung makikita niyong kulay ngayon. So color pink na siya, baby pink. Tapos nilagyan namin siya ng play button and of course, itong YouTube. So, dapat lalagyan pa namin to ng channel namin ng Charlie and Clark Vlogs. Pero, masyado nang madami. So, soon na lang yun ulit. Next time kasi umuulan. Oo, umuulan ngayon and maingay dito kapag umuulan. Kaya tatapusin na natin yung video na to. So, hope you like it na nakita nyo kung paano namin ginawa yung backdrop namin. At sana nagustuhan nyo. Don't forget to like, share, and subscribe to our channel, Charlie and Clark Vlogs. At dito na nga magtatapos ang video na to. Don't forget to like, share, and subscribe to our channel, Charlie and Clark Vlogs. So meron din kami mga social media accounts sa Instagram at Charlie and Clark at sa Facebook naman, Charlie and Clark Vlogs. At syempre, huwag nyo na din kailimutang i-click ang notification bell para updated kayo sa aming every upload. So yun, see you sa aming next video. Bye-bye!